patatas, carrots, pati yung red bell pepper. Masarap po akong magluto. Magpito tayo mga lab ng patatas. Sabay lang natin yung carrots. Mga lalab, habang ako yung nagpiprito nito mga lalab, kaya nagsasaing lang ako mga lalab. Kasalang na po yung ating sinaing. Ayan na mga lalab, set aside muna po natin yung carrot saka yung patatas, bell pepper. Mga 1 minuto lang to mga lalabs. Ayan. Nilagay natin mga lalab yung chicken nor cube, haluin natin. Lagay ko na mga lalab yung ating paminta. Tomato sauce. So ngayon mga lalab, haluin natin. Kunting sabaw. Tansya lang mga lalabs. Ngayon mga lalab, kunting sugar mga lalabs. Ihalo. So ngayon mga lalab, dahil malambot naman na yung ating karne, ilagay ko na mga lalab yung ating patatas, carrots, pati yung red bell pepper. Haluin natin. Ayan mga lalab, luto na po yung ating chicken apretada. So ngayon mga lalab, magkakain na po tayo mga lalab. Ayan mga lalab, yung ating chicken apretada mga lalab. Ayan. Let's eat everyone. Ayan po yung patatas saka yung carrots mga lalab. Thanks God for all the blessings. Ayan. Kain na tayo mga lalab. Unang subok para sa lahat. Masarap ng pagkaluto ko mga lalab. Masarap akong magluto. At masarap akong magmahal. Sus pa lang, ulam na. Carrot. Yung ating chicken mga lalab. Magsikain na po kayo dyan mga lalab. Ayan. Nagpapasalamat pala ako sa inyong lahat dyan mga lalab sa walang sawang support nyo sa akin. Ayan. Lagi po tayong mag-iingat sa tayong sulok ng mundo. Yun lang po. Thank you so much. Bye-bye.